Maka, depan ngomong. Itu marah yung mga kaya lang, suporta. Istorya, ano? Hindi naman sa tatay mo? Ha? Hindi niya ako. Nandiyan na siya sa mga pagundahan. Tama ito na lang. Kasi karon sa kanyang kwarto, kung karon kaya yung kwarto, karon siya matulog. Karon mo pa. Kung pa ako naman sa kuryente. Warang.